to my kitchen. In today's video, mag-share na naman ako sa inyo ng isang dessert recipe. So ayun, before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new videos. So guys, ang i-share ko sa inyo ay easy dessert na naman. Kaya eto na ang ating mga ingredients. So first, kailangan natin ng crushed grey ham, melted butter or margarine, sugar, yellow unflavored jelly powder, all-purpose cream, 1 can Jolly Cow condensada, Jolly Peach halves, and last ang ating water. So guys, yan lang ang ating mga ingredients sa paggawa ng ating dessert for today at kailangan din natin ng cupcake liner. So ayan, pwede na tayo mag-start. So para sa ating first step, meron ako ditong crushed grey ham, sugar, i-add ko muna siya, mix natin. Then, ang ating melted margarine. So, margarine lang ang gamit ko, pero kung meron kayong budget, pwedeng-pwede ang butter. Haluin lang natin to hanggang sa para na siyang sand texture. Ayan. After nating makombine at ganyan na siya, so ready na to. Set aside muna natin at kunin natin yung ating muffin tray. So, maglalagay lang tayo ng ating cupcake liner. So, meron ako ditong 1 tablespoon. Ito yung aking gagamitin pang measure. Maglalagay tayo ng around 1.5 tablespoon. Kailangan lang natin itong i-press. So, after natin malagyan lahat, i-chilled muna natin to sa ref ng around 30 minutes. So, this time, i-prepare natin yung ating Jolly Peach halves. So, di-drain lang natin to. So guys, pwedeng ganito ang gawin nyo. I-cubes ang peach halves na to. Or pwede nyo itong i-blender para ihalo mismo sa mixture. Pero ako gusto ko, may makagat akong mga peaches sa kinakain ko. Okay, para sa ating cooking steps, ito na yung ating water. Ang ating 1 can Jolly Cow condensada. One pack all-purpose cream. Mix muna natin. Then, sabay na natin ang ating yellow unflavored jelly powder. So, ayan. After nating ma-mix, pwede na natin itong isa lang sa ating apoy. So, kailangan lang natin itong i-mix hanggang sa ito ay kumulo. So, after nitong mag-boil, pwede na natin itong alisin sa ating apoy. So guys, ayan, nagbo-boil na siya.
So, ready na to. Ilagay nyo to sa isang measuring cup para mas madali siyang i-transfer sa ating cupcake liner. So guys, eto na lahat yung nagawa natin. Ayan, nalagay ko na siya lahat sa ating cupcake liner. Ayan na. Ayan. So madali siyang mag-set, pero ilalagay ko pa ito sa chiller. So para mas masarap siyang iti-taste test natin. So guys, eto na yung ating nagawa. Eto na siya. So nag-set na to. Nailagay ko to sa ating chiller ng ilang minutes. So, try na natin itong tanggalin sa kanyang muffin tray. So, napakaganda ng nagawa natin, oh. Ayan yung nagawa natin. So, napakakinis niya. So, ayan, dahil malamig na yung ating ginawa, iti-taste test na natin to. So, ready na yung aking kutsara. Ayan, ito na siya. So, ayan siya guys, oh. So, napakasarap niya na may fruits kayong makakagat sa gitna. Ang sarap niya na may nakakagat na fruit sa gitna. So, ayan, sana i-try nyo ang ating bagong dessert version ng gray ham. So, meron siyang fruit sa gitna. So, peach ang ginamit natin sa recipe na to. At sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching and I hope to see you in my next video. See ya! Bye-bye!